Mukhang nagkakaproblema itong PBA pagdating dito sa pagbibigay ng kontrata do sa mga nag-apply dito sa nakaraang draft. Dahil ngayon mukhang ang gusto ng mga nag-apply ngayon ay mga short term contracts lang. Maximum daw ay one year. Yung iba nga ang gusto ay one or two conferences lamang. Mukhang ang dahilan dito ay katulad nung kay Stephen Holt. Ang gusto nila ay gawin lamang itong PBA na parang stepping stone kumbaga o kaya pang audition nila dito sa Japan bilig at sa iba pang bansa. Katulad nung nai-report natin itong si Stephen Holt. Ang original na gusto niyan ay one year contract lamang dito sa Terra Firma. At pagkatapos nung siguro titignan niya kung mai yung mga team sa Japan at sa iba yung dagat. Pero nagkaroon sila ng compromise at pumayag din siya na pumirma ng 2 year contract. Samatala ito si Brandon Bates bukang ganun din ang mangyayari ayaw pumirma ng long term sa Meralco dahil gusto niyo siguro tingnan kung anong mangyayari at baka nga may ibang team sa Ibayong Dagat na kumuha sa kanya. Ang tanong ngayon ay yung kaya ibang rookies ganyan din ang mangyari. Dito natin nakikita yung nagiging problema ng PBA pagdating sa kompetisyon sa Ibayong Dagat. Dahil syempre totoong malaki sweldo ng SMC at MVP teams. Pero yung ganyang kasing salary ay kayang tapatan ng mga kupunan ng Japan, Korea, China, Taiwan at iba pa. At syempre yung iba, hindi lang yung salary tinitignan. At tinitignan nila yung oportunidad na manirahan sa iba yung dagat kung saan yung quality of living kumbaga ay mas mataas kaysa dito sa Pilipinas. So yan ngayon ang titignan natin kung ano mangyayari dito sa mga rookie contracts na paggagawin ng PBA at Tignan natin kung gaano karami doon sa mga nag-apply sa draft ngayon ang actually ay magtataga sa liga o susubukang humanap sa abroad. Oras na lang nga ba ang binibilang bago itong si Chris Ross ay matrade na sa terra firma? Parang iyan ngayon ang usap-usapan dahil lang marami ay nagkukumpara doon sa sitwasyon nitong si Chris Ross kay Alex Cabagnot. Si Cabagnot matagal naging point guard ng San Miguel Beer at actually, naging instrumento siya doon sa pagkapanalo ng SMB noon nung kanilang Philippine Cup kontra dito sa Magnolia. Yung, siya yung nakatira ng winning shot nang meron na lamang halos 1.3 seconds na natitira doon sa game. Ganun pa man, masasabi din natin na ito si Kabagnot kahit maganda ang naging performance, eventually na-trade na siya. Actually, dalawang beses tinrade ng SMB to si Kabagnot. Pero nung napunta siya sa Northport, bumalik agad sa SMB, pero ngayon, mukhang permanent na siya dyan sa terra firma. Ang tanong ngayon ng karamihan, ito kay si Chris Ross, ay ganun din ang mangyayari. Kasi kumbaga, baliwanag naman kaya ng San Miguel to si Kabagno dahil matanda na at yung role niya ay nagagampanan na ni Terence Romeo. Sa so, ngayon sa SMP, dahil na si Romeo na ang point guard at mukhang healthy na plus nandiyan pa si Simon Enciso at Kitty Menes, baka ang mabawasan naman ng role ngayon ay ito si Chris Ross. At siya naman ang eventually matrade. Hindi pa natin tiyak kung ito ay mangyayari pero walang tapag na tayong magulat kung ito nga ay matuloy. Dahil may history naman talaga ang San Miguel Beer na trade ng mga players nila dito sa Terra Firma kapalit ng mga top picks o kaya yung mga top players nila. Siguro ang lahat ng ito ay magbabase dito sa magiging performance ng San Miguel Beer particular na si Ross dito sa darating na commissioner's cup. Hindi ko inaasahan na itetrade si Rose bago mag-commissioner's cup. Kung matetrade yan ay pagkatapos nito. Depende sa magiging performance sa San Miguel Beer at kung kailangan ng i-revamp at papatain pa yung kanilang roster. Posible kaya na in the future ang maging coach ng Barangay Ginebra ay itong si Richard Del Rosario. Sa ngayon kasi manakas yung panawagan na itong si Coach Tim Cone ay maging permanent coach na ng Gilas Pilipinas. Ito ay pagkatapos ng napakagandang performance niya sa Asian Games kung saan halos 2 weeks lang siya nakapag at nakabuo ng isang kopunan. At actually, nung pang hanggang nakarating sila dun sa China, hindi pa sigurado kung papayagan ito sila Kevin Alas, Lassiter at iba pa na maglaro doon. Kumbaga, ang dami pinagdaan ng hirap na si Coach Tim Ko sa pagbuo ng kopunan, pero nagawa pa niyang manalo ng gold medal at natapos yung drought natin mula noong 1962. At syempre ngayon, ang gusto nung SBP ay magkaroon ng continuation. Kumbaga, sino pa ang hahanapin mong maging coach ng gilas para dito sa darating na Olympic qualifying tournament kung hindi si Team Cohn? Bakit ka pa magpapalit ng ibang coach? Dahil kapag ginawa mo yan ay magkakaroon na naman ng mga panibagong adjustment. So kung sakasakali na maging coach ng Gilas itong si Team Cone at full-time na trabaho yan, sino kaya ang pwedeng pumalit sa kanya sa Hinebra? Hindi natin sinasabi na ito ang mangyayari, pero kung sakasakali mukhang magandang candidate naman, ito si Richard Del Rosario. Matagal na yung naging deputy nito si Coach Team Cone at kung skills lang pag-uusapan ay sigurado na mayroon namang alam to si Del Rosario sa pagko-coach. At nakita naman natin madalas kapag na-eject ito si Coach Team Cone, o kaya ay merong ibang kumbaga obligations katulad nyo sa gilas. Si Del Rosario nagka-handle at very capable naman siya. So wag tayong magkulat kung eventually ito si Richard Del Rosario ay maging isang coach din sa PBA. Hindi lang natin matitiya kung ito nga ay magiging coach ng Hinebra o ng ibang kuponan. Pero sa tingin natin mukhang loyal. Ito si coach Del Rosario kay coach team. Mukhang kinakabahan ngayon itong Rain or Shine ni Last of Painters kahit na sabihin natin na malakas yung kanilang lineup dahil nakuha nga nila itong si Villegas at itong si Dato, ang pinangangambahan itong si Coach Yengyao ay baka yung mga iba na mag-top rookies ay eventually mapunta dito sa SMC at MVP group kasi sinabi ni Coach Yengyao pagkatapos ng draft nung nakakuha sila ng mga big men ito na raw ang oportunidad talaga para sila ay makasabay dito sa SMC at MVP group na alam natin ay merong monopolya sa liga pagdating sa pag-acquire ng mga top talent. Sinabi ni Coach Yang Yao na dahil doon sa mga nakuha nila, pwede na siya mag-match up ngayon dito kay Fajardo, kila Eram, Brandon Roses, Stan Hardinger. Kasi kumbaga kung height ang pag-uusapan, kayang-kaya na yan dito si Villegas at Tidato si na tapatan. Plus of course, tanda natin si Santillan, nandiyan pa at si Big Bo, pwede pa yan maglaro ngayon. So, kung baga pagdating naman sa guards, buo ang rain or shine dyan. Kaya nilang tapatan kahit sinong team. So sa ngayon, ang pinaalala ni Coach Eng Yao ay baka eventually yung mga top picks katulad nila Stephen Holt at ito si Christian David ay mapunta rin sa SMC at MVP group. So tignan natin kung yan nga ay mangyayari in the future. Katulad ng pinangangambahan nito si Coach Eng Yao. Happy birthday sa ating taga-subaybay na si Dionisio Mercado at happy birthday din kay Gloria Fabian mura Ariel Duvel, Kimirut at Angelica Aludazo. Binabati din natin si Junjun, Angie, Biboy at Patpat Pat Matas, Indoy Fabian, Jonald Malyari, Jonathan Iloso, Ronald Berbosidad, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Admon de Guzman, John Mark Cantos, Jordan at John Reding Malanta at Sid Maria, Donel Santiago, Myron Almosa at Ballete Family, Jason Mendoza, R.G. Bueno at Dalina Family, Dexter Domer, Joseph Pineda, Enju, Brian Andres, Judy, Shaina, Edwina, Carl, Jaira at Jonah Villarosa, Carlito Bolima, Ireneo Salangsang Family, Katsakino Dukusin, Edwin Carmona Jr., Reden, Elena, Laila at Ponbon Lansang, O.G. Len, Gio at Gia Santillana at Tagle Family, Enrico at Presi kay Myron Almosa at Valiete family, JJC Boom at si Jonel Alagon at si Lindo Vallis family.